mga kabayan, kahit saang sulok man kayo sa mundo, mga kabayan ko, Bisaya man or mga Tagalog dyan, mga Surigaonon or mga Cebuano, good afternoon or good morning. Today, isi-share ko sa inyo kung paano magkuha ng consularized SPA. Okay, how to get consularized SPA. Based sa experience ko, I'm gonna share it to you how. Okay, first of all, pumunta ako sa website nila, site ng Philippine Consulate Office, and then kinuha ko yung email ad nila, and then nag-i-email ako sa kanila na I need to get some consularized SPA. And then after that, nag-wait ako sa reply nila, and then ni-replyan nila ako na magpa-sit ng appointment. Nagpunta ako sa nila, sa website nila, nagpa-sit appointment ako. Ikaw ang pumili kung anong date na available doon. Bibigyan kanila ng dates or days na available. Kung ano ang yung available doon, iyan ang i-grab nyo kasi mabilis silang ma-schedule. Kasi simula nang nagka-COVID, hindi na pwedeng mag-book-in na doon. So, kailangan talagang magpa-schedule ka na kung anong kailangan mong kunin doon. So, set an appointment for a schedule for whatever you're gonna get, even passport, whatever. So, yun, magpa-schedule ka, maghintay ka sa reply nila ng schedule. So, yun na, nagpa-schedule na ako, and then bini-verify na nila na yun na yung schedule mo. So, yung the next step is yung, of course, alamin mo muna kung anong mga requirements nila. So, para pagpunta mo doon sa lalo na kung malayo ka, hindi ka na mabalik-balik pa. So, kung hindi mo pa alam ang requirements, tanungin mo sila. Yun ang ginawa ko. Nag-email ako sa kanila kung ano ang requirements, what to bring para magkuha ng yung SPA. So, nag-email ako sa kanila. So, ito ang mga requirements nila. First is your passport. Dalhin mo yung passport mo, and then i-photocopies mo. Mag-photocopies ka na. Mag-bring 2 photocopies to your passport. If you don't have passport, pwede ka magdala ng driver license ID mo. So, just remember guys, hindi pare-pareho ang mga requirements sa every consulate office. So, baka sa ibang consulate office, iba din yung requirements. Pero yung sa nakuhaan ko, yan ang requirements na magdala ng passport, original passport, ipa-photocopies mo. Kung wala kang passport, pwede yung driver license. I-photocopies mo, 2 photocopies ng passport o driver license. Okay, so then pangalawa is magdala ka ng cash. Each order is $25. Okay, so extra cash kung magkano yung order mo. And then pangatlo is yung prepaid envelopes with tracking numbers, priority mail or express mail, UPS mail, or like they don't accept FedEx. Okay, so prepaid return envelope with tracking numbers, express mail or priority mail, UPS. Alright, it is PA letter mo. So, magpa-photocopy ka niyan. After mong fill upan yan, pa-copies ka. Each order is 2 copies. So, if you want to order only 1, so that's only 2 copies. If you order 3, so that means 6 copies. Okay, so yan ang tatandaan nyo, each order is 2 copies. So, kung magkano yung orderin nyo, i-double nyo yan, yung pagka-copy nyo. About sa price ng each order is $25. So, kapag gusto mo lang ng isang copy, $25 yun. So, sa akin, nag-order ako ng 3 copies kasi I want something that I'm gonna keep. Okay, so just in case kung mawala yung pinadala ko, mayroon akong copy na pwede kong ipadala ulit. So, kasi malayo sa amin dito ang yung consulate office. So, hindi madali-dali. At saka isa pa, matagal kasi yung nagpa-appointment ako, mga 2 weeks pa before ako nakakuha ng appointment. At that time na nag-appointment ako, 2 weeks. So, matagal ang appointment. So,
kailangan kong magawa ng extra. So nagpay ako ng $75 kasi tatlong order ang in-order ko. So $75 kasi $25 each. So yun ang kailangan. Fill upan mo yung SPA mo hanggang sa yung mga kailangang fill upan. Yung hindi na kailangang fill upan kasi for them lang, huwag niyong fill upan kasi doon sila na yung mag-fill up. At saka pagdating mo doon, sabihin nila kung ano ang gagawin mo, kung may parts pa doon na yun ang fill upan mo. Of course, your signature, you're gonna sign and your date. So doon mo na yun, yung fill upan. Kaya ang photocopies mo or yung copies mo dyan is yung wala pa yung mga fill up sa ilalim na for them, okay? So pag fill up doon, yung dalawang form na pinakopy mo, yun ang fill upan mo rin doon na nandiyon na sila na nandiyon sa harap nila, okay? So ayun, yun ang mga requirements. At first, nahirapan ako kung paano magkuha ng SPA kasi hindi ko alam kung saan yung kukunin. Buti na lang, nagtanong ako at saka nag-search ako sa computer kung saan makuha ang SPA. At saka mayroon akong mga nag-gather ng mga na SPA later. So pinagdugtong-dugtong ko lang yun kasi depende yun kung saan mo gagamitin. Yun ang isasabi mo doon sa SPA, okay? Please. After na nalaman ko na yun pala, so yun, pinipalapan na namin dito sa bahay before kami pumunta doon. Ating doon, punta ka na lang sa what time, yung schedule mo, doon ka, yun na time ka pupunta, okay? And then, pagdating mo doon, yung fill upan mo na doon sa harapan nila yan. And then pagkatapos mo mag-fill up, ipupunta ka nila sa next window. Doon ka na magbabayad yun sa next window. And then after that, yun lang. Tapos ka na, sabihan ka lang nila kasi kinukuha nila yung envelope na ni-required nila, yun kukunin na nila yun. Kasi pagkatapos na nilang fill upan yun, at saka lagyan ng notarize, yung consularized SPA, i-mail na nila yun sa'yo. So it takes, think like more than a week. That time, it's kinda like close sa mga holidays. Nahirapan ako. Kaya it's malapit kasi yung holiday na time nang kumuha ako. More than a week na before na natanggap ko yung SPA. Kasi hindi mo agad makuha. I-mail nila sa iyo yung consularized SPA na in-order mo sa kanila. So yun lang. Yun, naghintay kami ng 1 week. So buti na lang dumating. So at least napadala na namin at saka dumating siya sa before the time sa due date na binigay sa amin na yun lang ang deadline na kailangan nila yung consularized SPA. So ayun, ulitin ko ang requirements is set the date of an appointment, fill up the form of SPA, bring cash, bring your passport, make a photocopy, 2 photocopies, or your driver license. If you don't have passport, your driver license. Prepaid return envelope. So yun, prepaid return envelope, SPA, passport, cash, and then a pen. Yun pala. Yun, kailangan din yung pen. Nag-require sila magdala ka ng pen. At tandaan nyo guys, each area, isasabi ko ulit sa inyo, each consulate office have different guidelines. Okay, so ito lang ang isinishare ko sa inyo, yun ang guidelines nila sa kinukuhaan ko na SPA dito sa US. Solarized SPA. So yan lang guys. I hope na nakatulong ako sa inyo. So kung mayroon ka pa kayong itanong sa akin, free to comments below sa video na to para masagot ko yung mga tanong nyo kung hindi ko pa nasabi sa inyo kung ano ang kailangan. Alright? So you guys have a good day and have a blessed day. Just pray always that God will protect us and keep us healthy and safe all the time. Have a great day and see you next time. Bye bye guys. Don't forget to subscribe on my channel and hit the notification bell and click all so you will notify when I upload some my videos. Thank you. Bye.